ang dami ko palang mga books na hindi na, mga papel hindi na ginamit. So, ayan siya. Yung mga kaya dito tayo ngayon guys, nililigpit ko na, nilalagay ko sa mga boxes. So, eto na yung may nagawa na kami dito guys. Good morning guys, and today is kakapon pala hindi ko natapos yung vlog kasi ginabi kami at inulan kami doon na sana hindi kami matutulog kagabi, buti tumila yung ulan, sobrang lakas ng ulan talaga. And then today is May 23, 2019. Today is mga yan, Thursday. Inuunti-unti na namin, actually wala pa kami na naligpit. Tinapon ko lang yung mga books na, ang dami ko palang mga books na hindi na, mga papel hindi na ginamit. So, ayan siya. Yung mga gagamitin namin, yung mga books ni Hagi. Yan yung mga books. And then, tinapon ko na yung hindi mga kailangan. And then, si Papa yung gumagawa siya ng mga boxes para unti-unti ko nang ilagay. Kasi, bibilisan na kami ng boxes doon sa wala silang box na ubusan. Kaya, ayun. Tingnan natin and kahapon hindi namin natapos mag-varnish kasi nga lakas ng ulan kasi ginabi kami kahapon. Kaya andito tayo ngayon guys, nililigpit ko na, nilalagay ko sa mga boxes. And then si Hagrid, tinutulungan niya, pinapatulog ko siyang maglagay dito ng mga face towel. And then si Papa nandun sa kabila, yung mga fertilizer naman yung inaano niya. So ito yung inuna namin. Kasi ito yung medyo mahirap i-pack. And then, yung mga damit, syempre, magbibihis pa kami. Yung ano ko. Thank you. Uy! Sama na, oy! Sige na. So, ayan, parang pinagkawisan na ako. So, ginawa ko is, inano ko na lang yung, separate ko yung mga party supplies, yung mga papers. Yung may, kasi para pagdating doon sa bahay, diretso na siya kasi. Yun nga. Tapos, salamat pala sa mga tawag dito? Nag-suggest. Ang daming suggestions niyo. Sobrang dami kong natutunan doon at hindi ko talaga alam na pwede pala yung ganon. And then, teka lang. Tapos, shout out kay sis, Mitch YT, Mitch YouTube ata yun, yun. Meron sa YouTube channel actually, pero ayun, salamat sa suggestion. Kasi siya yung nang-suggest na gawing stock room yung kwarto. So, sabi ko, pinag-usapan namin ni Papa, pwede nga na yun yung gawing stock room namin. So, ayun, gagawin namin yung stock room and then, mas okay nga gagawin yung stock room. Tapos, doon na side nga, yun yung gagawin namin kwarto. So, lalagyan na lang namin ng division or harang yung magiging kwarto namin. So, yung aming sala is dito na side na malapit sa tawag dito sa pintuan namin. So ayun, salamat talaga sa inyong mga suggestion. And yung sa kusina naman, yung sa chair, may nag-suggest na pipinturahan. But since nasimulan na nga naming anong tawag dito, mag-varnish,
sabi ni Papa, ayaw daw niyang magpintura ng brown. Hindi daw niya bet yun. So, yun yung gusto niya. Kaya pinagpatuloy na lang namin. And then, yung sa kusina naman, may nag-suggest din na, anong tawag dito, hindi na lang lagyan ng kurtina kasi since nababasa talaga siya sa baba. So, baka ano yung kurtina. So, titingnan ko kung ano yung magagawa ko doon sa kusina kasi hindi pa naman talaga kami naka-move. Pag naka-move in na kami, ayun, makikita na natin kung ano yung mga dapat gawin. And medyo na busy pa talaga kami ngayon. And then, alam niyo naman, nagpasok na, malapit na pasok ni Hagrid. Kaya, ayun. So, salamat. Sobrang salamat sa mga suggestion talaga ninyo. Sobrang dami kong nakuha ng mga tips galing sa inyo. And then, comment lang kayo sa baba kung meron pa kayong mga suggestion or ano mo yun, kasi para talagang maano namin kasi minsan hindi namin na kung ano yung dapat ilagay, alam niyo yun. Pero syempre, pag nagustuhan namin yun yung ano namin, like doon sa kwarto, gawing staff room yun, mas okay talaga sa amin yun. So, 'di ba? So, ayun, tatapusin lang namin to. Nakapag ano na si Papa. Oh, ang dami nang nagawa ni Papa doon, oh. Oh, 'di ba? Bongga. Oh. Ako pa rin tarabili. Tawag ito. So, eto na yung may nagawa na kami dito, guys. Ito yung aking tutupiin pa, oh. So, yan yung mga boxes. Ano yan? Mga stocks lahat yan. Hindi pa, ang dami pa sa loob. So, ayun. Tapos yung anak ko, andun, nagkukulay. Hey, nako. So, ito yung ginawa ko. Ayan, inaano namin, tapos sinusulatan ko ng, pinapasulatan ko kay Papa ng kung ano yung laman para diretso na sa kung saan man siya dapat ilagay. And then, yun, magkalat na. Hello guys! Good morning! So, today is, ano ba petsa ngayon? 24, 2019. It's Friday. So, bukas na kami maglilipat ng bahay. So, ayan, nagkalat na. Actually, nalinis ko na nga yan eh. Kaya ngayon ako nakapag-vlog. Kasi nga, na-busy kami kanina ligpit. So, ayun yung may nangaligpit na kami doon. And, doon na lang sa kwarto yung mga damit namin. And then, eto, dito na part, hindi pa namin na pero mamayang gabi kailangan tapos na namin kasi maaga kaming aalis bukas. And tinatawagan ko pa yung bonggo na rerentahan namin. Hindi ko alam, parang nagdadalawang isip ako kung ano ba yun, totoo ba yun, or oh my gosh, baka mapahama kami, may duty pa naman si Papa bukas. So, ayun, dito wala na, may ilan na lang yung night na natitira. Mamayang gabi na namin na yan. Tsaka yung aming mga kaldero. Yung kaldero ng isa yan, yung may kanin pa, hindi pa namin Pero yung iba, kasi maghahaponan kami dun sa kabila, kasi Friday ngayon, diba? So, sa kabila kami maghahaponan. Bukas ng umaga, siguro mag-bread lang kami, kasi para dire-diretso na. So, ayan, nag-noodles lang kami, guys. Noodles lang kami ngayon. Kasi sabi ni Papa, hindi daw ako mag-grocery. Dapat nag-grocery na ako eh. Hindi niya ako pinag-grocery kasi daw pag nandun na daw kami, kasi di ba lilipat na para less daw sa dadalhin. So bukas na lang. Bukas na lang daw kami sa sa hapon mag-grocery. Tsaka ngayon kasi bibili kami ng electric fan. Ceiling fan kagabi. Alam mo yung parang nagtampo yata yung ceiling fan namin. Ang sinabi kong bibili ako ngayon ng electric fan. Ayun, nasira naman siya. Alas 12 ng hating gabi. Kaya bibili tayo mamaya. And then, ayun, wala kaming ulam. Bili na ako ng bili sa baba. Kaya, ayun, kain tayo guys. So, ayan guys, paalis na kami. Parang ang haggard ng face ko kasi wala akong tulog. Alam mo yung literal na talagang hindi ako masyadong nakakatulog. Kasi busy din. And, wait lang. So, ayun. Tapos nagalit ako kay Papa. Kasi, talagang yung mga damit namin, nilagay niya sa mga box. Pati ba naman yung bra ko? Wala akong bra. Lahat ng bra ko nasa loob ng box. Kaya, inis ako, naghanap ako. Sabi ko sa kanya, saan mo nilagay yung bra? Diyos ko naman.
kakaalis na dito yung walang bra. Tapos ngayon pala is magbabayad kami ng rent doon sa lipatan natin bukas. So, ayun, ihahatid ko ngayon. Siyempre, alam nga namang mag-ano tayo doon tapos hindi pa tayo nakabayad, diba? Ganyan na pala kayo. Ayan. Yun yung ano lang dito kasi mas early kaming aalis para mas early din namin makukuha yung aming deposito. And then, ano pa ba? Ayun. Tapos bibigyan ko maghanap ako ng electric fan na maliit lang na electric fan. Ayoko yung mahaba kasi yung electric fan namin, 'di ba? Nasira kasi 'yun eh. Yung electric fan namin, mahaba 'yun. Yung ending, mahaba siya. So parati lang naman namin ibinababa. So masabuti na yung mababa na lang yung bibilhin namin. Pwede naman ipatong 'yun. So, ito yung aking rent. As always, yung mga ginagamit ko ng mga envelope. Ayan. Ito yung sa aking grocery. So, yung sa grocery ko, ayan, stay put lang muna siya dyan kasi paano tayo mag-grocery nito. And, yun. Yun lang. Ayan. Alis na kami kasi naghanap ako ng electric fan. And hindi walang kung mag-grocery ako ng sabon or parang wala na kasi kami sabon eh. Hindi na lang, bukas na lang siguro talaga. So dadalhin ko itong tatlong envelope yung dadalhin ko. Tapos yun. Tapos ito pala yung bag ko, bago yung bag. Bagong bigay. Ano yan? Sa aking sister-in-law. Ayaw niya kasi masyado dong sosyal. Kaya, ayun, binigyan niya sa akin. Ayan. Thank you, Madam Ann. Kasi malakas sa mga madam nito, kaya ayaw niya niyang gamitin. So, ayun. Tapos pala yung mga nagtatanong dito sa, ano ba yun, bakit kinakaganyan? Doon sa envelope, ano na to, laminated na to guys. And pinalitan ko lang yung name ng malalaki kasi hindi ko alam, parang hindi ko na masyado nakikita yung mga maliliit. Kaya nilakihan ko na talaga siya. Ano to, yung white tape lang yung nilagay ko kasi nagpa-print nga ako ng ano, diba, nung pinakita ko to sa inyo. Pina-print ko. Ngayon, sinulatan ko ng malaki kasi para talaga pakita ko kasi parang naliliitan ako doon sa mga pinrint ko. So, kung nagpa-print lang ako, mas malaki pa doon, 'di ba? So, ayun, laminated na to. Hindi to nababasa or hindi to na-fold or something na masisira. Kasi, laminated na siya. Ayan. So, iba-iba yung design na ginawa ko.